Ikaw na po. Ay, maganda pa rin. Natural beauty. Diba, bata pa yan si Rachel, 17 years old. Ang cute. Ayan, wait lang. Hanapan ko na magandang pwesto. Ayan mga kalingap, marahin na aldaw sa Indogabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord. Ayan, yan yung ating wag na wag kalimutan. Pag-isip pa lang natin is thank you Lord hanggang pagtulog natin. Ayan, at syempre, hindi ko rin pwedeng kalimutan. Thank you sa ating ama ng kalingap, Kuya Bala Santos Matubang. At syempre, sa kanya may bahay, Ate Edna Vlogs, at Kalingap Rab. At syempre, Ruel of Malalag, o diba? With Rachel Morales. Yee! Wag nating skip yung kanilang mga ads dahil doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay, sa kanilang mga tinutulungan, di ba? Isa na rin dito si Rachel of Malalag dahil nagcha-charity vlogger na rin yung ating langga, di ba? Pero ngayon, hindi pag-charity yung ating i-share, kundi yung mag-share tayo ng konting feelings na kasiyahan para sa ating langga na talagang nakaka-proud, di ba? Kaya thank you sa mga patuloy na nagsusupport sa kanila, kay Ruel at saka kay Rachel. Ayan, maraming salamat po talaga. Ayan, sabay-sabay natin panoorin ang excitement at tuwa na nararamdaman nila Rachel at Ruel at ng buong pamilya. Ito, panoorin natin. Ang ganda ni Rachel. Yan yung unang dating nila. Unang dating nila, Ruel. Ay! Magbibless si Rachel kay Ruel. Cherish lang yun. Galing ka Tita Elise. Ayan, yan. Shout out kay Ma'am Elise. Alalaga, naka-video ka pala. Sabi na may tura ko, di ba Wow, ganda pa rin kahit gabi na. Yes. Natural beauty. Grabe, Tita Elise. Pero pa pala ako dyan. Salamat po. Wow, thank you kay Ma'am Elise. Di ba? Kilig yun. Nang-enjoy natin. Wala naman ang kahon. Kilig yun. Wow. Ayan, yan yung mga bigas na ipamimigay nila Rachel. Ay, diba? Wow, sisig. Favorite. Tita Mina, I love it. Wow, I love it. Salamat, Tita Mina. Thank you. Wow. Wow, talagang couple. Dyan daw siya kakain. Buksan naman. What is? What this? Di ba? Nakakataba ng puso. Yung mga time na yan, imagine natin talagang ang saya nila. Hindi ko lang papalaga si Tata Teresa. Baboy. Ano yan? Ang daming mga stop toys, mga manika maliliit, di ba? Mukha yung si Smurf. Ang cute. Pang display, paglagay sa kwarto. Ang cute. Ang cute. Wow, I know it. Ito po, galing kay Tita Elise. Wow, thank you kay Ma'am Elise. Wow. Sige, para makahawa. Parang pumupogi ang tatay ng ating langga. Pinakawag mo na. Yung black daw, pinakawag. Wow, ano kaya ang laman nun? Yan, oo. Ayan. Para ano siya? Kaya ayos na. Pangloob. Pangloob siguro. Normal lang naman yun. Normal lang naman. Yan ang sweet naman ng Ruel. Wow, ang dami. O, diba? Nakakatuwa. Ang daming para kay Rachel. Wow. Kausapin ni Ispa. Spam mas. Sanay na. Yes, sige ka. Yan ang yun. Olay! Wow. Wow, thank you po kay Tita. Diba? Sabi ni Tita Elise, wow, may patobleron. Yun o, yun yung gusto ko. Toblerone. Ay, joke lang. Ganito na ilagay yun sa mga ano para makita lang. Wow. May upuan ka. Wow, nagalit mo yung plastic. Ano yan eh, parang ano talaga siya, isang box. Diba? Ang bigat. Tayo kina... Ayan yung kanilang ipamamigay na mga
grocery at bigas. Para sa kanila. Yay! Wow, ang daming laman. Sabi ko baga. Yun, no? Talaga naman, busog ang langga. Siyempre sa buong pamilya yan, para sa buong pamilya. Wow, ang ganda. Ay, grabe. Grabe. Wow. Meron si titay nito. Imagine, di ba? Sa mga time na yan, sa kanilang buhay. Nakakatuwa. Talaga andyan yung energy nila. Hihi. Grabe, ang dami ko ng dami. Wow. What this? What Ba yung this? Aba yung buntis. Buhok mo. Wow! Rachel! Diba? Rachel! Yay! Wow, Rachel ulit! Oh, ang dami niya ng damit. Salamat po, Tita Elise. Ayan, thank you kay Ma'am Elise. Wow! Ang daming chocolate, Toblerone. Hindi nga, gawakan mo ga. Europe po. Ayan, at syempre, congrats sa ating langga sa patuloy na marami sumusupport sa kanya. At saka kay Dong Roel. At sa buong team ng Kalingap, syempre. Yee! Ang cute niya dyan. Niloloko siya ni Roel. Napicturean daw si Noom. O, ayan. Zoom. Wow. Ang kinis ng mukha. China oil. Shana oil. Ayan. Wow, short! Wow. Lipat yun. Yee! Ang ganda. Nakakatuwa talaga. Ayan, hindi ako nakatiis na i-share din to sa inyo. Kahit late na. Ilang araw na to. Kami papa yan. Wow, syempre meron din ang papa. Thank you kay Ma'am Elise. Papa na daw ang Thank you po. Sila Elise. Thank you. Thank you, Tita Elise. Wow. Meron na rin siyang pang-forma. Ay, grabe. Di ba nakaka-excite? Siguro kung nandyan ka, isa ka sa pamilya ni Rachel na nandyan o kahit man lang kaibigan, nakakatuwa. Wow. Thank you po kay Tita Elise. Yes. Chok. Wow. Wow, ang cute ng bag. Bagay sa kanya. Bagay yun kay Rachel dahil dalaga, di ba? Isa lang yung inaano natin. Ang ganda. Grabe, ang ganda. Oh, ang ganda. Perfect. Elise. Perfect. Wow. Check mo. Uy, may $100 million! Ang kulit. Ayan, grabe. Tama na, kung papakita-kita mo yung Wow. Ang galing naman ni tatay. Sabi ni tatay, dapat pinapakita-kita mo sa parang sa video yung mga binibigay sa iyo na natutuwa ka. Yan, very good tay. Para kahit pa paano na-appreciate yan ng mga nagbibigay. Wow. This. What this? Wow. t-shirts. Wow. Ay, grabe, may mga pagkamit. Ang galing. Congrats, Rachel. Wow, yan. Ito yung gusto ko. Ito yung naabangan ko talaga. Yung pagsukat ni Rachel ng dress. Sexy naman ang tayo. Siyempre napanood ko na ito nung nag-edit ako. Talagang natuwa ako sa kanya. Ang cute niya. Para siyang nene-nene na maganda. Ayan, nabangan natin. Siyempre kinat ko na yan para hindi na masyadong mahaba. Charan! Yay! Yay! Haggard pa yan ha, pero ang ganda. Uy, grabe. Yay! Nakatingin si Bella, oh. Ayan, shoutout kay Bella. Siyempre from, Trending Pia. Shoutout kay Trending Pia. Parang sa'yo talaga yan, ga. Ay, ang cute. O, diba? Say ka, ni Bella. Oo. Ikaw na mag-model. Oo nga, kakulay nga. Wow. Oo. Ay, ang cute. Ang cute. Ang ganda picturean ko to. Diba?
Pinapagalitan siya ng tatay niya kasi nakasuot daw siya ng ano. Ang tatay, conservative. Wow, grabe. Ang cute ni Rachel, para siya layong naging nene. Ay, piece of. Ang cute niya, di ba? Mag-sandals lang siya, di ba? Ang cute. Ladies, sakto po kayo mamili ng mga damit. Mama. Thank you talaga kay Ma'am Elise, 'di ba? At sa lahat ng supporters ng Roel and Rachel, 'di ba? Ayun lang mga kalingap, yan lang yung ating kunting share na medyo pinakilig talaga tayo at natuwa para sa kanila. Yan lang guys, thank you for watching. Jesus loves you and God bless you all.